Ha? Ilim na Biblia rin. Sulat ang Biblia, saksi niyo ba? Ha? Asa ang basa? Biblia. Asa ang basa ng Biblia? Biblia ba? Ah, dahil. Ito na sulat ito. Saksi niyo ba? Wala mo na yung mabasa sa Biblia, saksi mo ba? Yung sa'yo na sulat. Kamu ang mga saksi, saksi mo ba? Away, saksi mo ba nabasa? Hindi siya yan, hindi mo ba na eh? Oo, mo na yan. Wala kayo may snack yan? Snack dito na ay. Masud anay ya. Ha? Masud anay snack dito pikas ya.